Hi everyone! Today, mayroon tayong pa-order ng pencil luglog. So, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng pencil luglog. Anyway, I'm wearing Pusong Pinoy shirt. This is an organization na tumutulong sa mga bata sa Pilipinas. Lahat ng mga OFWs na gustong mag-share ng blessings nila at kapag may extra sila, hindi kailangan ng malaki or kahit maliit lang, it's really big help for everyone. Lalo na sa panahon ngayon. So, the Pusong Pinoy helps you kahit na hindi siya pera, kahit na gamit lang, school things, old clothes, old books, yon. Mas ina-appreciate nila yon. And then they give it to sa mga bata sa Pilipinas. And it's really big help. Even if you want to celebrate your birthday, you can share it to them and then the kids eat your handa. So, don't forget to like the FB page ng Pusong Pinoy and then you can purchase also their shirt and then yung mapagbebentahan ng shirt, dinodonate nila sa Pilipinas. So, really big help. Ano pa natin nyo? Purchase na! At tayo, kagawa na tayo ng pasit luglog muna. Let's go!